Good evening po mga ka-sounds. Meron na naman tayong i-unbox tayo na cute na speaker. Ayan. Ayan. Speaker. Daiichi speaker made in Philippines. Yan, X das sub 4. Tsaka itong Lippy Innovate Duty Delicate. Yan, Lippy. Bali wala siyang kasamang to. Parang pinaka niya 12 volts na DC. Buksan natin mga kasans. I-sound check na rin natin. Bali yung speaker na to mga ka-sounds, to? Sakto to pang motor. Yan, pang sounds natin sa motor. Ayan. Napakaliit niya. X sub series. Yung niya, ayan yung tatak niya. Daiichi 4 inches 80 watts 4 ohms subwoofer. Bali, ito pala yung positive, ito yung negative, yung malapad. Tapos buksan na rin natin itong Lippy. Tuloy-tuloy lang mga kasan sa panonood dahil sound test natin to kung ano yung tunog niya. Ayan mga kasansa, Lippy Hi-Fi 2.1 CD MP3 MP4 stereo amp. Pang 12 volts sakto sa mga kasansa sa motor.
ito yung likod niya. Di bali dito tayo magkukonek ng audio input. Yung connection natin sa cellphone. Sa audio natin. Tapos dito yung speaker. Bali ito yung ginamit na wala siyang kasamang DC 12 volts. Wala siyang kasama. Ito sa to. Yan sa natin TV Plus. Lagyan na natin mga ka-sounds ng tapos sound check natin. Kabit natin itong speaker. Ayan mga ka-sounds. Kompleto na. Ito na yung galing sa audio sa cellphone. Saka yung speaker natin. Yan. Saka itong pinakaano niya. DC 12 volts. Yan. Diretso dito sa para pinaka power cord niya. Power na natin mga ka-sounds. Power na natin. Yan. Tapos select tayo ng tugtog. Select tayo ng tugtog. Battle. Power muna. Volume. Nice mga ka-sounds. Ganda ng palo mga ka-sounds.
Yun lang mga kasans yung hanggang dito na lang yung video natin sa araw na to kasi gabi na eh. Yun lang pwede siya mga kasans sa sa motor. Gagawa lang natin magandang box. Yan. Sa kabitan nito. May naman siya mga kasans. Yan, may kabitan siya. Tornilyo. Yun lang, maraming salamat mga kasans sa panonood na magandang gabi at God bless. Ingat po tayong lahat.